del Rosario, Milaor, Camarines Sur, in JFS na yan! What a great way to start this month of April. Eto na naman tayo mga ka-JFS. Another day, another reason to live, love, and love. At ang makakasama nyo ngayong araw na to sa paghahatid ng sorpresa ay walang iba kundi ang inyong Ate Donna, your lovely surprise ambassadress. At bago tayo magpatuloy mga ka-JFS, gusto natin magpasalamat sa ating mga surprise senders. Andiyan ang mga Mariquit family, all the brothers and sisters, in-laws and grandchildren of our surprise celebrator today na si Mama Ping. Makikilala niyo siya mamaya. Pero bago ang lahat, tingnan muna natin kung ano nga ba ang laman ng ating surprise package for today. Andiyan yan sa bandang gilid. Let's go! As we all can see, ang lagi-lagi kong sinasabi, ang ating heart trunk design setup for today ay may theme or motif na color red at ang kulay na pula ay ang kulay ng pagmamahal. At meron din dito mga ka-JFS na matatanggap si Mama Ping na mga heart-shaped balloon, mga foil balloon, and of course, meron din siyang pink stuffed toy or teddy bear na malaki, and ang ating pa-customized cake para sa kanya, at ang ating JFS sash, ang trademark ng JFS at ang pina-frame talagang iniporta ng JFS na message ng kanyang family members. Mga ka-JFS, simple lamang po ang setup natin or ang ating surprise packages for today. Pero alam natin lahat na yan pong mga regalo na yan ay galing mula sa puso ng kanyang mga mahal sa buhay. Kaya kung ikaw, mapabongga man yan o mapasimple, kung gusto mong iparanas ito sa iyong mga pamilya, huwag mong kakalimutan na i-like, i-visit at mag-message sa aming mga social media accounts. Andyan ang aming Facebook, Instagram at YouTube channel, JFS Petals and Services. Don't forget to like and share this video at itag mo na kung sino man yung gusto mong mag-surprise sa'yo at baka magising natin ang kanyang surprise spirit. Tama na ang ating daldal, puntahan na natin si Mama Ping. Sabay-sabay nating sabihin, it's surprise time! Papunta na po tayo sa ating destinasyon ngayong araw na ito. Papunta tayo sa Zone 7 Fuego St. Rosario, Milaor, Camarines Sur para puntahan na ang ating surprise celebrator for today. Tara na't surpresahin natin siya at kumpletuhin natin ang kanyang araw. Pero bago ang lahat, don't forget to like and follow our social media pages and accounts. Andyan ang aming Facebook, Instagram at YouTube channel, JFS Petals and Services. At huwag niyo kakalimutan tapusin ang video na to para kumpleto ang araw nyo at masaya ang ating month of April. Thank you so much and bye-bye! Hello po! Magandang araw po. Meron lang po kami ma'am i-deliver na package po. Ikaw po ba si Ma'am Josefina Casulia Caceres? Ikaw po yun? Kasi po yung package po na dala-dala namin, medyo nahulas na yung mga details. Meron po ba kayong resibo dyan na magpapatunay na kayo po talaga yung padadalhan nung mga balikbayan packages? May tabi. Pwede pong patingin po ng mga resibo. Sandali. Sige po. Nagre-relax pati si Mother. Ano tarong kaya? Opo, kasi may bitbit po kami dyan isang balikbayan package. Tapos natanggal na po yung mga pangalan. Pero yung address po, nandito po, sinasabi dito daw po. Kailangan lang po namin ng patunay o resibo. Parang magiging claiming receipt. Ikaw, Bakit parang ang saya-saya niyo? Ang saya-saya naman ni Mother.
Ayos na ayos ang relax nyo dyan. Ano yan? Ko yung pigahala. Ay! Matagal nyo na pong inaantay ang mga package. Oo. Parang excited ka na po sa mga shampoo ha. Saka mga sabon, lotion. Ay, yung mga damit ko. Ay, may mga damit pa. Balita ko nga, mother, may mga swimsuit daw para sa swimsuit. Mga bikini. Dahil summer na, magbibikini ka na. Okay, resibo na lang po, mother. Ang saya-saya ni mother. One eternity later. Sino po ang kasama mo, mother? Sa ngayon, nagkatrabaho na ako sila. Ah, nagtrabaho po sila. Wala kang kasama po ngayon. Wala, tulog pa yung isa. Okay po. Yung apo ko. Oh, nandito lahat. Makikita mo yan. Ay, okay po. I-verify ko lang po. Nakatago yan. Kailan pa po ito pinadala? Noong July, August. Okay. Bago ako malis sa Diyos. So, tara po, mother. I-confirm po natin yung box nyo. Kasi po, na wala na po yung masyado yung pangalan. Eh, salamat. Wala na nga mga ano. Dito na po muna natin ito. Okay. Balikan nyo na lang itong mga papeles. Okay, confirm na po muna natin. Ma'am, mamaya po namin sisingilin ang 15,000, ma'am, ha? Joke lang yan. Nispoil na tayo. Okay! In 3, 2, 1! Ang awiting ito'y para sa'yo. At kung maubos ang tinig, di magsisisi. Dahil iyong narinig mula sa labi ko. Salamat, salamat. Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday! Kanina mag-isa si mother, pero parang ngayon ang dami na nila, no? Para nag-aabang lang sila. Yay! Dapat, baby na. Be happy! May lipos na pati! Hindi pa matatapos, mother! Phone pa lang yan. Phone pa lang. Ma'am, phone pa lang. Ma-start na ang program natin. Ma'am, start na. Sige na. Okay? Mga kababayan, tayo po ay magsitahimik. Parang may all for one, one for all. Okay? Mama Ping! Yes. How old are you? Ay, how young are you today? 84 years old! Happy birthday! Galing po yan. Mrs. World. Products and services. Ayan ang sash na pinakamagandang dilag ngayong araw na ito. Yes. Ayan, Mama Ping, tingnan mo po ang aming setup. Para sa'yo yan lahat. Meron ka pong customized cake dahil birthday mo. Siyempre, hindi kompleto ang birthday ng walang cake. Yes. And of course, meron din tayong mga heart-shaped balloon bilang simbolo ng pagmamahal ng iyong pamilya para sa iyo. At of course, meron ka ng mayayakap paggabi dahil meron ka ng pink teddy bear. Pinolaking ang teddy bear, ha? Pinolaking niya ako para sa mga akin. Ito ding bulaklak na ito ay para sa iyo, red roses. Yay! Yay! Mama Ping! Meron pong message para sa iyo. Kamusta ka po? Kanina po, mag-isa si Mama Ping doon. Nakaupo siya, relax na relax. Sabi ko, sino pong kasama mo?
Ay, ako lang po mag-isa. Bakit parang marami na po? Nagtarago ang Panginoon. Nagtarago! Nagtarago kami. Yung iba may mga dala pang ibos, mix na dahil pa pa Marami nagmamahal kay Mama Ping. Pero Mama Ping, ito pong lahat na ito ay galing sa iyong pamilya. Lahat po sila, mga kapatid mo, mga in-laws, pati mga apo, talagang sila po ay nag-effort na mabagyan ka ng magandang araw ngayon sa kaarawan mo. Basahin ko po ang kanilang message. Konting kayo tahimikan lamang po sa inyong lahat. To our Mama Ping, happy 18th birthday. Ay, 18 pa lang pala. Still young, kicking, and fresh like a teenager. It has been 84 years since God sent this family an angel, and that's you. Salamat po sa gabos na pagpapadangat, pangaral, asintabang sa samuya. Salamat po sa mga daimi na mabilang na oras na ikabukas palad sa pagtaokang sa imong makakaya, masuportahan lang kami. Sa mga panahon na ikasamuyang nakakapitan, ta kami mayong-mayo na. Ma, sa imong pagsuporta sa samuya gabos, sa imong mga sakripisyo, kulang pa po ining simpleng sorpresa para mabalusan mi ang gabos na kabuotan na ipinamati mo sa muya. This time, it's our turn to take care of you. We will be forever grateful. Abot langit ang samuya ng pasasalamat asin utang na buot sa saimo. We are truly blessed having you as our tita, mother, Lola. May God give you a healthy life for us to continuously see that contagious smile of yours. To others, you may be Josefina, Josie, Manang Jo, Pinang. To Papahan sa iyong Prince Charming, you are his mahal. Sana all mahal. But to us, you will always be our Mama Ping, who showers us with unconditional love and care. Padangaton mi ika, ma. Nanginginig sila. Ruyan may pig. Kamusta po ang kapitbahay itong si Mama Ping? Ay, nako. Bukas pinto ang pati kusina. Bukas pinto, pati kusina. Alam niyo kung ako budol lang sa mundong ito, pinapasok niya ako kagad. Sabi niya, pasok ka. Buti na lang hindi ako magnanakaw, no? Madami sana ako madedekwat. Anyway, Mama Ping, kamusta po ang iyong nararamdaman? Ano po bang nafe-feel niyo ngayon? Don't cry for my Dapat mag-surprise. Ikaw dapat ang mag-surprise. Pero kanina po, relax ka doon. Wala po ba kayong ine-expect na handaan today? Wala, kasi iniisip ko sa pasalinggo. Sa linggo pa ang ine-expect niyang handaan. So Mama Ping, sa inyo pong lahat, bigyan po natin ng pagkakataon na makapagpaabot ng message ito si Mama Ping sa kanyang pamilya na mapapanood itong video na to sa ating mga social media accounts, nandiyan ang ating Facebook at YouTube channel. Pwede mo yung mapanood, Mama Ping. Ayan, sa JFS Petals and Services, katahimikan lamang po. Mama Ping, kunwari ito ang iyong mga kapamilya, paabot mo ng iyong message. Mama Ping. Ay, salamat sa inyong gabos. Ay, tripong kami mga dahil ko nakalang. Don't cry. Oras na ini. Don't cry. Be happy. Yan lang po yan. Salamat sa inyong pagmamahal. Kala mo pigdidma kami. Hindi ba yan din sa harong ni Marin? Bago pa si Cupcake tsaka si Iris. Lutan kami may ping na Okay, Mama Ping, hindi po kompleto ang birthday nyo kapag hindi pa kayo nakakapag-wish at nakakapag-blow ng candle. Kaya panahon na para sa ating birthday candle blowing. Ito na nga! It's the time for our candle blowing. Pero bago ang lahat, syempre, hindi kompleto kapag hindi pa po tayo nakakakanta ng happy birthday song. Ready na po ba tayo? Yes! Okay, ladies and gentlemen. Okay, in 3, 2, 1! Happy birthday to you! Happy birthday to you!
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Mama Pink, make a wish and blow your kiss. Yay! Sabay-sabay po natin sabihin, happy birthday, Mama Pink, and 3, 2, 1! Happy birthday, Mama Pink! Yes! Mama Pink, kahit po nasa malayo ang iyong mga pamilya, naku, ang iyong mga kapitbahay ay talagang mahal na mahal ka. So, sino na pamilya pa rin! Yes! Pamilya lang! Yes! Ang galing! Pamangkin, mga surviving, wala na siya kapatid. Siya na lang ang nakasurvive sa kanilang magkakapatid. Kayo po ay mga pamangkin, mga apo, at mga in-laws. Okay, so talaga naman ano, one for all for one. Yes! Pero may pa-surprise sa'yo, Mama Ping, hindi lang po pala yan ang flower mo today dahil meron ka pa ang cute naman! Oh, kiss daw, kiss! Siya dit sa atit na biyo. Ibigay mo Lola. May pa-message pa. Oh, kiss na, kiss. Ako na lang po ang kiss. Okay, basahin natin to. Ang cute to. Oh, tingnan nyo. Okay. Ang mama niya nagsurat. Okay. Galing kay baby. Ay, madami. Happy birthday po. Thank you po sa pagiging very good Lola to us. You always there to give support to us. Thank you always providing in times of our needs. You always very kind and happy. I hope you always have a good health and happy life. We are always here for you even if you don't have, but we can morally support you. You always keep safe and I hope more blessings to come to you from CJ, Roxel, Joy, Dindo, Alquino family, and from Chit, Jonah, and Cardo, Tala, Castro family. Yay! Grabe ah! English ah! Masik pa din yung laway ko. Dala ako sa mga pagkakataon na to. Eto na, naipasok na nyo na po ba yung handa? O yan, Mama Ping, masaya ka po ba? Masaya po ba kayong lahat? Siyempre! Alright, dahil dito po sa JFS Petals and Services, kasama po ng buong team namin, we don't just create, we also captivate. At bago tayo magababay sa ating camera, Mama Ping, tayong lahat, one more time, batiin natin, happy birthday, Mama Ping, and 3, 2, 1! Happy birthday po, hindi pa. Parang ang ha-hyper nating lahat, ano? Okay,